nagbabayad tayo ng toll eh. Kasi private naman yung nagmamanage, private naman yung namumunan. So, asa na yun? Hanggang ngayon, yung traffic na andyan. Ang resulta lang na nakita natin, tumaas yung tax natin, tapos pati yung gasolina, tumaas na, yung presyo ng mga sardinas, pagkain, yun lang ang resulta, yun ang epekto. Pero wala tayong masyadong nakita na improvement pagdating sa infrastructure, na commensurate. Of course, may mga improvement din. Masisabihin natin sa agrikultura, sa irigasyon, lahat ng mga basic na pangangailangan ng mga kababayan natin, lalo yun sa mga malalayong lugar, wala eh. So, hindi ba dapat lahat tayo, makonsensya man lang tayo na yung budget para doon sa dapat gumamit at hindi para doon sa mga nangingi ng 20%, 30% na komisyon sa mga proyekto at pagkatapos makuha yung komisyon, i-abandon na yung project. Hindi naman nila mahabol yung mga contractors nila dahil baka balikan sila na kaya hindi natapos yung proyekto kasi nanghingi kayo ng